Max. Good day mga ka-rigs. Babalik na naman si Max. Mag-unload siya ngayon ng isang CNC 5 tons ang makina. Kasama naman si Sirta. Siya ngayon team leader. Dito kami ngayon mga ka-rigs sa Carmona, Cavite. Ako si Dong Arnel Ganicol. Hinantay pa yung forklift operator. Sige, panoorin yung mga ka-rigs hanggang sa uli para matuto sa buhay Wiggy. Isang araw, pagkakita ng sampo. Kapunin ko pa. Okay, gawa ng papag.
Michael ba? Pinatay ka mo kami lahat eh. Nasa muna ka? Wala to.